Hi guys, ayun nga, nagpicture-picture tayo dito sa Aurora at papunta tayo ng Baler, kaya samahan nyo ako guys mamaya. Let's go.
Yun na nga guys, nandito na tayo sa Kasiguran. Sa Kasiguran na tayo. Bababa na tayo. Bababa na tayo ng ating bagahe. Inabot tayo ng gabi guys. Nakaka-init. Kaya yun guys, hanggang sa muli na lang, next time. See you, bye bye. Wow.